Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Michael. Tambalanista since 2011. Alam nyo, pinuntahan ko kayo sa station noong 2013. Kaso, inabot ako ng hiya kaya hindi ako pumasok sa loob. Tumambay na lang ako sa labas ng mga 3 oras. Si Chuper yung katext ko that time, pero si Nicole yung nakita ko kasama yung pamilya niya. Sana matuloy na yung naudlot na pagbisita ko sa inyo 10 years ago para habang hinihintay ko yon, pero habang hinihintay ko yon, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang nakakalokang love story ko na kinapulutan ko ng maraming aral sa buhay. 2012 na mahulog ako kay Raymond. Painom-inom at patambay-tambay lang kami nung simula hanggang sa may nangyaring Camerot. Akala ko na fall na siya sa akin pero yung pala, Emerald lang ang gusto. Lumipas sa mga taon at nagpatuloy ang ganitong setup namin. Nag-aral siya ng masters at naging sila nung kaklase niya. Alam ko namang wala kaming label pero nasaktan ako ng sobra. Kahit nagdurugo ang puso ko, hindi ko siya iniwan. May nangyayari pa din kapag nagkikita kami. Nung huling taon na niya sa masters, nagka-boyfriend siya ng iba. Akala daw niya ayos lang sa akin na may iba siya, na may kasabay ako. Gumuho ang mundo ko at iniwan ko na siya. Months later, nabalitaan ko na lang na hiwalay na sila. Sinabi sa akin ng isang common friend namin. Hindi niya alam na may past kami ni Raymond kaya nakwento niya na may nangyari din sa kanila. Talaga palang pag hindi kami magkasama, iba ang in-eme niya. Nag-focus ako sa bago kong work at lumayo. Hindi ko na siya kinausap kahit lagi siyang nangungulit at gusto niyang makipag-emerot. Hanggang sa nakilala ko si Christian. Nagkamabutihan kami at naging official ang aming relasyon last year. Ang saya ko. Natupad na ang pangarap kong magkaroon ng karelasyon na walang kahati. Sa ngayon, sobrang masaya ako with my boyfriend. Sabay naming tinutupad ang aming mga pangarap, one step at a time. Narealize ko na we should not settle for less. Deserve natin maging priority at hindi ang maging option lang. Minsan, I still stalk Raymond sa social media. Naaawa ako kasi parang wala nang sumeseryoso sa kanya. Wala nang pumapansin sa mga posts niya. Kinukulit niya pa din ako pero hindi ko na siya pinapatulan. Natuto na ako. Sana makahanap siya ng taong magmamahal sa kanya ng totoo. Hindi naman siya mahirap mahalin. Matalino, gwapo, mayaman, at may ambisyon sa buhay. Sana lang pag dumating yung tao na yon, mahalin na din niya ng seryoso at hindi pampalipas oras lamang. Hanggang dito na lang Nicole and Chris. Salamat sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong tambalanista, Michael.
Apakarami na mga nasa situationship, 'di ba? Yun na daw ang tawag. Nasa situationship, yung MU, ganon. yung during our time, MU. Oo, hindi pero sa bagay, pagka MU mo ba may ka-emerut mo rin? MU root. Kaya pala. MU root. Ano kayo? MU root. MU root kami. MU root kami. Bakit? Yun ang yun yung MU. Yun na rin ba yung latest ngayon, MU root? Situationship. Situationship na daw ang tawag. Okay. Oo, yung wala kayong label pero MU kayo, MU root kayo. Nag-MU root kayo. Ganon. Yung time natin, 'di ba hindi situationship. MU. Hindi. Ang MU ba ano ba 'yun? Hindi kasi ako relate eh. Hindi ako masyadong relate. Malabong usapan. Ayoko kasi ng malabong usapan. Ang hirap kasi ng malabong usapan, promise. Parang hindi mo alam kung iiyak ba ako? Kasi nakita ko may ka-text siyang iba or magsiselos ba ako kasi may ka-coffee siyang iba? Kasi ano bang meron kami? Walang label. Kaya pagka alam kong type ko yung isang tao dati, inaalam ko na agad. Ano ba? Nagkakagustuhan ba tayo o ano? Tatanungin agad, mag-emerute ba tayo? Hindi. Hindi tayo gano'n. Hindi gano'n. Walang gano'n. Mabilisan na. Walang gano'n. Sabihin mo na. Ayaw na. Hindi parang sabihin mo na, may label ba tayo o wala? Oo. Gano'n. Gano'n ako dati. Kaya hindi ako masyadong relate dun sa situationship, dun sa MU root lang ang mga Pero malinaw naman na talagang hindi maganda ang effect. Oo, 'di ba? Kasi parang yun nga hindi ka sure. So obviously wala kang karapatang magselos. So kung meron kong jump siya from one MU route to another, hindi ka dapat maapektuhan dapat kasi to begin with wala naman kayong label. Kung anong oras kanyang gustong puntahan, hindi mo siya pwedeng diktahan. Or kung pwede ka maghintay as long as you want, tas bigla niya i-cancel kasi naman wala naman kayong label. Ganun yung mga situationship kinemelatik, 'di ba? Alam mo, gets naman natin yung nakakakilig. Gets naman natin yung ang sharp ganun, 'di ba? Pero 'di ba, pagdating nung gabi, pag ikaw na lang mag-isa, pag natapos na ang lahat at umalis na siya, hindi ba't parang pagkatapos merong emptiness? Yung parang feeling na, ano yun? Ano yun? 'Di ba? Parang hindi ko maintindihan na may hinahanap ka pa rin. Parang may kulang, parang bitin. Parang kulang kasi umalis agad. Kasi umalis agad tapos pwedeng hindi na siya mag-text. Or pwedeng hindi na siya magparamdam. Or magpaparamdam na lang kapag ka nakaramdam. 'Di ba? Yung ganon. So, ang labo. Totoo. Ang hirap. Pero kaya nga sabi ko, ang daming in a situationship na tinatamaan. 'Di ba? Kung dyan po kayo masaya at nilabelan nyo pa ang feeling nyo sa label niyo ay situationship, hindi relationship, di wow, diba? Di go. Pero, diba, kapag ka ikaw yung tipo ng taong nagtatanong kung hanggang kailan ito, it means, I think you are ready to go into a real relationship. Kasi kung situationship kayo dyan, wala kayo dyan. Kung gusto nyo yan, hindi naman namin pipigilan kayo kung trip nyo yung mga ganyan-ganyan, diba? Basta mag-iingat lang po talaga kayo. Alam nyo naman ang mga sakit, alam nyo naman ang mga chismis, basta laganap ang hindi magandang mga kemerot, 'di ba? Pero if you feel like pagkatapos may emptiness, pagkatapos mas maraming questions, baka naman ang hanap mo na ay relationship, ang hanap mo na ay merong label. Kasi iba pa rin kapag ka nilabelan ka. Iba pa rin kapag ka meron itong tatak, mas tumataas yung value. Tingnan mo, bakit yung mga ibang mga damit kahit pare-parehas ng itsura, bakit may mga iba na mas mahal? 'Di ba? Kasi meron na silang label. Tinataka na sila. Yung walang label, mas mura lang. 'Di ba? Hanggang doon na lang. Ito na lang 'yon. Hindi na siya magle-level up kasi hindi siya nilalagyan ng tatak, hindi siya natatatakan. So, iba pa rin kapag ka merong label. Tama. 'Di ba? Which is actually good for Michael, 'di Yes. ba? Nakapag-decide na kaagad siya. Nung una siguro, kabataan mo 'yun, nag-explore ka. Correct. 'Di ba? Let's discover something new, let's experiment life. Tama. 'Di ba? Pero
Pero when you mature, ma-realize mo, dapat pala mabago yung mga bagay na ginagawa kung hindi maganda ang epekto sa aking katawan or sa aking buhay. Correct. In this case, parang hindi mo nakita yung value ng isang relationship kung ganung walang label ang nangyayari. Tama. Diba? Totoo yun, mahirap wala kang pinangahawakan. Kumbaga sa titulo, sa lupa, walang titulo, nakikitira ka lang. So the moment na magkaroon ng bulilyaso dyan, na magkaroon ng problema sa lupang yan, wala kang pangahawakan. Correct. Talo ka sa madaling salita. O, So diba? in this case, talo ka. wala kang kapag pinangahawakan walang label. 'di ba? Ano kayo? 'Di ba? Ano kayong dalawa? Anong meron sa inyong dalawa? Naku. 'Di ba? Emerutan ng emerutan, ganun lang. So wala talaga, walang label. So pag gano'n, in other words, hindi siya masayang klase ng relasyon. So pag ganito, 'di ba, ma-realize mo kaagad, teka, ano ba talaga yung gusto ko? Correct. 'Di ba, syempre gusto natin yung may value sa ginagawa natin, hindi yung pwedeng eme lang ng eme. At the end of the day, malungkot ko talaga. Hindi, tsaka datanda ka rin, mapapagod ka rin sa emurot mo. Hindi, dadating yung panahon na, tama kasi sinabi mo, partner, maybe when you're younger, when you're discovering yourself, enjoying your body, yung mga ganyan, Explore. di sige, di wow, 'di ba? Pero dadating talaga, kapag yung dumating na yung panahon na you feel empty because of those situationships that you are in, baka ready ka na for a relationship, a real one. Yung hindi na lang basta emerut yung hahanap, hindi lang basta tawag ng katawan, kundi companionship. Yes. Matatawag mong best friend, masasabihan mo ng problema. Kasi feeling ko yung mga ka-situationship, hindi mo yan maiiyakan ng problema eh. Kasi hindi yan parang maalibad-baran yan sila. Hanggang eme lang, ganon. Correct. May ganon sila na parang okay, but so tinawagan mo ko para umiyak ka sa akin. Hindi ako ganon. May mga ganyan eh. So kapag ka ganyan na ang hanap mo na yung iiyakan, yung kapag ka masaya ka, meron kang i-share ng good news, 'di ba? Relationship na ang hanapin mo. Huwag na tayo dun sa situationship. We're happy for you, Michael, Yes! at sa lahat ng mga ganyang klase ng sitwasyon. Correct. Nakatawid na. Yan. Nakaalis na sa kumunoy. Oo, di ba? ng situationship. Congratulations. Kasi na-realize yun na yung tinatawag na self-love. Oo. Tsaka Totoo value. yun. Yes. Diba? Kasi pag na-realize mo na dapat ko palang mahalin yung sarili ko, hindi mo i-allow yung sarili mo na magstay sa ganyang klase ng na relasyon. magsisettle for less. Minsan nadadaya ka lang o na-overshadow ka lang nung thought na masaya ako eh. Kasi may eme. Correct. Diba? Masaya, may pleasure sa madaling salita. Pero yun yung ulitin natin, ma-realize mo, hindi pala siya beneficial sa akin. Totoo. Diba? Malungkot din ako pag uwi ko. Correct. Risky pa yung ginagawa namin. Totoo. Tingnan diba? mo, ang dami na, ano yung mga keywords na mga sinabi natin kanina. Kumunoy. Isipin mo, partner, diba? Hindi. Oo. That is a keyword. Kung di mo siya makitang keyword, hindi. Problema ko ba yun? ako nakita ko siya as a keyword eh. Para maisip mo na yung situationship is a kumunoy. Ibig sabihin, hindi ka makaalis-alis. 'Di ba? Kaya nga sabi natin, ano yung sabi natin, we're happy for you. Congratulations kung nakatawid ka na. O ang sabi ni partner, nakaahon ka na, nakaalis ka na. Kasi ang baba, 'di ba? May kumunoy ba na ang level ay hita? Tapos kunyari, nalulunod ka. Correct. Iahon nyo ako sa kumunoy na to. Oo, pero mataas yung kumunoy. Wala eh. Lahat ng kumunoy ay mababa. 'Di ba? Ibig sabihin, mababa, I mean, nasa ilalim, tapos malulunod ka doon. 'Di ba? Parang ganon. So, isipin mo yun, doon kinukumpara yung situationship sa kumunoy na hindi ka makaalis-alis. Awan ko, yung parang nandun ka lang. So, definitely dapat dumating yung araw na makatawid ka na. But then again, kung masaya ka sa situationship, kung ayaw mo na masyadong maraming complications, ang gusto mo lang kapag ka meron kang kailangan din, hindi din naman natin i-judge. Ang sinasabi lang natin, itong si Michael, biglang sumaya. 'Di ba? Ito pala yung feeling. Ang saya pala kapag ka may label. Ang saya pala may matatawag akong jowa talaga. Yun lang yung sinasabi natin. Na masaya yun kapag ka may label. O, tingnan mo yung story ni Michael. Akala mo, 'di ba, masaya diyan, pero mas complicated pala. Diba? True. Kaya nga siya umalis na-realize niya na hindi pala masaya. Nung una akala niya okay lang, pero hindi naman pala. Correct. So yung sinasabi natin, di ba, na parang kailangan mas mangibabaw yung self-love. Kasi yung ginagawa mong ganyan na parang, di ba, pumapasok ka sa isang relasyon na walang label. Pleasure lamang yung intention mo. Di ba? Pero pagkatapos ng pleasure, malungkot na. Di ba? May complication na. Correct. May health risk ng kaakibat.
hindi siya maganda. So wala dun yung self-love talaga. Diba? Ay, ganun tayo. Kaya tayo pumapasok sa isang relasyon kasi gusto natin na mag-grow, gusto natin na maramdaman natin yung value natin. And in that case, mararamdaman mo na, di ba, kung minamahal ako ng ibang tao, ibig sabihin, mahal ko rin yung sarili Correct. ko. Parang ganun, pag pumapasok ka sa isang relasyon. Ngayon, kung hindi mo siya nararamdaman because you are in a situationship, di ba? You're in a kumunoy. Diba? Wala. Ang Tagalog ng situationship ay kumunoy. Kung social ka, kumunoy. Ganon. Wala yung self-worth, wala yung value ng love. Ano lang, simply pleasure. Pleasure. Diba? Pero then again, hindi naman natin judge. May mga ganun na gusto simply lang. Pleasure with complication. Oo, isipin mo yun. Simply pleasure pero may complication. Parang naging yung Diba? masaya yun. May pleasure ka pero complicated diba? siya. Hindi masaya. Meron naman akong mga kilala partner na masaya sila dun sa situationship. Hindi ko lang alam kung plastic sila. Diba? Pero kasi 'di ba, may gano'n na parang hindi pa nila siguro nakikita yung or baka hindi pa sila nakakatawid doon sa part yung na risk na kaakibat noon. May gano'n, 'di ba? Kasi baka nga bata pa sila, baka nga enjoying ganyan, 'di ba? Pero para sa amin, 'di ba, ang inyong mga ante at angkol, ang at base rin sa doon sa nakatawid na. Correct, 'di ba? Na mas masaya na agad, true, na mas masaya siya. Iba pa rin yung kapag may label. Tama. Iba pa rin pag in a relationship, 'di ba? So sana makaalis ka na siya diyan sa kumunoy na situationship. Mali na yung yan. sabi mo. Kumunoy. Sa kumunoy. What is that? Kumunoy. Ewe, kumunoy. Like you emerald and emerald, there's no label. Kumunoy. O siya, maraming salamat. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!